Good day, everyone. Good day, ma'am. We are the group 1 and we are the one who will report the physical and sexual. Sup? So I am Kazandra Garcia together with my team. So hinihingi po namin dito ay inyong malawak na pag-iisip kasi our topic is more matured content. The first slide, it is the physical self. This is the concrete dimension of the tangible aspect of the person that can be directly observed and examined. Ibig sabihin, meaning to say po, si physical self from the word tangible. Ibig sabihin, nahahawakan mo o directly mong na-judge ang isang itsura. Pag sinabing physical self, ito yung panlabas mong itsura. Panlabas mong kaanyuan. Kapag sinabing directly natin na i-examine, what your eyes see. Ano ba yung kulay ng katawan mo? Ano ba ang ayos ba yung kilay mo? Maayos ba yung ilong mo? Anong mahaba ba ang buhok mo? Pag sinabi lang nating physical self, it is tinatawag nating labas mong itsura. It is can be also identified as body image. Yun nga, kasi nasabi na kung maayos ba yung itsura mo panlabas, yan, ito po si physical self, na directly mong na-examine or nakikita kung ang isang itsura ng isang tao. And the second slide is the sexual self. This is defined as the individual evaluation of his or her own sexual feelings and actions. Pag sinabi nating sexual self, ito yung sinasabi na nakakaramdam, ikaw lang yung nakakaramdam ng sexual feelings sa katawan mo. Ikaw lang nakakapag-evaluate. Ano ba yung nararamdaman mo? Nakakaramdam ka ba ng init ng katawan? Nakakaramdam ka ba ng yung sinasabi nating horny? Ganon, mga bagay na ganon. At meron daw itong si sexual self na positive at negative feelings na nararamdaman. Di positive daw, kung ano ba yung pakaramdam mo sa tuwing sabihin na natin na nakakakita ka ng mga bagay na matured or sabihin natin nakakapanood ka ba ng masexual na palabas, ano ba yung nararamdaman mo? And then kapag sa sexual feeling, ikaw yung nakakaramdam, hindi nararamdaman ng iba, ikaw mismo sa sarili mo lang yung nakakaalam ng nararamdaman mo. Amen. Yan. Second, yan. The gonads. Ano ba si gonads? The reproductive glands that produce the gametes, testes, ovary. Sabi dito, si gonads, ito yung pinanggagalingan ng egg cell at sperm cell ng isang babae at ng isang lalaki. Dito daw nanggagaling si sperm cell at si egg cell. Sunod naman, si puberty, a period of life generally between the age of 10 to 15 years old. Si puberty, ito dito nag-uumpisa na may nababago na sa katawan mo. Sa babae, sabi dito, 10 to 15 years old, nag-uumpisa na mag-mature ang katawan. At napapansin namin sa aming mga babae, kapag dating mo ng 10 to 15 years old, nagbabago na yung katawan mo. May lumalaki na yung dibdib, dito na nag-uumpisa yung regla, kung sa English nga ay period sa babae, nagbabago na din yung boses nila at nagbabago na din kung paano sila manamit. At sa lalaki naman, nag-uumpisa ang puberty once na lumaki na yung Adam's apple nila. Nagkaroon sila ng Adam's apple at lumalaki yung boses nila. Nagkakaroon ng pagbabago sa kanilang katawan. Lumalaki yung dibdib, lumalaki yung katawan din. And at tumatangkad. Yan, sign din ng puberty ng isang ng lalaki, tumatangkad siya. Ayan. Sa menarche naman, the first menstrual period of female which happened 2 years after the start of puberty. Ito yung tinatawag na unang dating o unang period ng isang babae. Ito daw yung sign na nagmamature na isang babae. Ito yung sign na malapit ka na tumungtong sa puberty. Yan. Yan. It is the strange abnormalities. Wait lang dyan. Pseudohermaphrodite. Pseudohermaphrodite is the individual having ancestry reproductive structure that do not match their gonads. Ito yung ang babae may sarili siyang ari at ang lalaki ay may sarili siyang ari. Okay, ito yung tinatawag na normal yung organ ng babae at normal yung organ ng isang lalaki. Yan. Si hermaphrodite, it is the individual who possess both ovarian and testicular tissue. Ito yung tinatawag nating intersect. Merong dalawang organ sa isang katawan. Based na din sa napanood ko sa Rated Gay or sa KMJS ba yun, siya ay itsura niya ay lalaki pero may dalawa siyang organ. May ari siyang pambabae at meron siyang aring panglalaki. Nung nagpa-check up siya, ito daw ay namamana sa
parent. Pero ito yung condition na to, napanood ko sa KMJS, siya ay lalaki siya pero nireregla siya. Yun, ang tawag po sa kanya ay intersex. May dalawang organ sa kanyang katawan. And then nung nagpa-check up siya, ang kanyang ari ay, ang gender niya ay lalaki, pero siya ay merong ari ng pangbabae. Okay? Tapos itong si hermaphrodite, sa limang daang tao, 5 lang yung nagkakaroon nun. Kasi kakaunti lang yung nagkakaroon ng case nun dito sa Pilipinas. Ito nga si hermaphrodite ay karaniwan lang siyang nangyayari sa isang lalaki. Okay? Yan, ibig sabihin po intersect, merong dalawang organ. Ito pong si cryptorchidism, a condition in which one both testicle fail to move from the abdomen where they develop before birth into the scrotum. Ito ay karaniwang nangyayari sa lalaki. Kapag panganak pa lang niya, may problema na sa egg niya o sa itlog. Yung isa ay hindi na-develop, yung isa ay na-develop. Ito minsan ang nagiging dahilan kung bakit hindi maaaring makabuntis ang isang lalaki kasi may problema sa organ niya. Kasi yung itlog na sinasabi ay hindi na-develop yung isa. Yung isa ay malaki, yung isa ay maliit. Pag si cryptorchidism, ito lang yung tinatawag na merong hindi naging maayos yung pag-develop ng organong lalaki. At karaniwang nangyayari talaga to sa isang lalaki. Okay. Yan si pseudohermaphrodites. Yan yung picture niya. Sunod. Yan, ito si hermaphrodite. Yan po yung example na merong dalawang organ sa katawan ng isang tao. Tinatawag nating intersect. Sunod slide yan. So, diseases associated with reproductive system to females. So, sexually transmitted microorganism, when we say sexually transmitted microorganism, is any disease transmitted by sexual contact. So, gawa ito ng microorganisms na nabubuhay sa balat o naililipat sa pamamagitan ng vaginal secretions o yung dugo habang nakikipagtalik. So, may mga epekto ito. Ang una ay syphilis. So, is a bacterial infection usually spread by sexual contact. So, yun, nakukuha din to through sexual contact within 9 to 90 days. Bale, pag may 3 stages ito. First is primary stage. Nakikita to as painless or yung sugat na hindi masakit, pero makikita sa ari. Next ay yung secondary stage. May mga rashes sa katawan na hindi makate, ibig sabihin kailangan na itong gamutin. And last stage is maaaring mabulag o magkaroon ng dementia at meron din namamatay sa stage na ito. Next is, pag sinabing gonorrhea, is an infection din caused by sexually transmitted by bacterium that infects both males and females. Ito yung kadalasan natin na naririnig sa social media, which is tulo. So, kadalasan symptoms nito ay yung kapag iba-iba yung partner o kaya halimbawa ay kapag walang-wala na yung boy, example, tas lumapit sa bakla, ganon. Pag meron ito ang lalaki, nakakaramdam sila ng mahapti, pag naihi, pag sa babae naman ay yung hindi masyadong ramdam pero common na nilang nakikita. Next is herpes virus is a common virus that causes sores on your genitals or mouth. Pero kadalasan hindi ito humahantong sa sa malubhang problema sa kalusugan. Last, yeast infection. When we say yeast infection is a fungal infection that causes irritation, discharge, and intense itchnesses of vagina. Ito po yung hindi tinuturing infection na makukuha sa pakipagtalik, pero mas mataas na makukuha yung infection at panganib sa oras na gumagawa ng isang sexual na aktibidad yung isang tao. Painful or abnormal menses. This can be due to infection or hormone imbalance. So, ibig sabihin, ito ay kapag napansin mo na parang may mali kapag may menses or discharge. Next, tumors of the breast and cervix. Most common reproductive cancers in adult females. Ito yung breast cancer, yung mga ganon. So, yan yung transmitted disease, gonorrhea. Yun yung itsura.
Yan yun naman yung syphilis. Makikita na naman sa picture kung ano yung kanyang itsura. Ayan, herpes virus. Next. Magandang araw po. Common diseases associated with the reproductive system males. Common inflammatory conditions, prostatitis. Okay. Prostatitis is a swelling and inflammation of the prostate gland. Ito daw po yung gland na located directly below the bladder in men. Yung bladder po yun yung pinag-iipunan ng ating ihi na nasa likod, nasa baba po noon, ayun yung tinatawag nating prostate gland. Yun po yung namamaga. Yun po yung dahilan ng prostatitis. Yung prostate gland naman daw po, ang ginagawa po noon ay nagpo-produce ng semen. So ano daw po yung semen? Ang semen daw po, ayun po yung liquid na nagbibigay ng nutrition dun sa sperm cell ng lalaki. Magkaiba po ang sperm cell at semen. Next po ay ang urethritis. Ang urethritis daw po ay ito rin po yung pamamaga ng urethra ng lalaki. O yung tubo po na dinadaluyan ng ihi na palabas ng bladder, mula sa bladder palabas ng ating katawan. Pag mayroon po ang lalaki ng urethritis, nahihirapan po siyang ilabas yung ihi kasi nga po yung namamaga po ay yung daanan ng ihi. Kaya kapag umiihi yung lalaki, which is na yung tubo ay nadadaanan, sumasakit o humahapde. Kaya nahihirapan po ang lalaking umihi. Next naman daw po ay yung epididymitis. Ito naman daw po yung pamamaga din daw po ng epididymis. Ano naman daw po yung epididymis? Ito naman po yung tubo na nasa likod ng ating itlog na nagdadala ng ating sperm. Nagbibigay daw po ito ng intense pain sa ating itlog kasi nga po yun po yung nagdadala ng sperm eh. Ibig sabihin yung pong epididymis na daw po na yun po yung tubo na nakakonekta sa ating itlog, which is pag yun ay namaga, siyempre masasaktan din yung ating itlog. Next naman daw po ay orchiditis. The inflammation of the testes. Ito naman daw po yung pamamaga ng itlog. Kung yung sa epididymis naman daw po yung pamamaga ng tubo na dinadaluyan ng sperm, ang orchiditis naman daw po yung pamamaga ng mismong itlog ng lalaki. This can cause sterility, and most commonly follows mumps in an adult male. Ano naman daw po yung sterility? Ang sterility naman daw po ay yun yung dahilan or yung pagkabaog ng lalaki, which is pag hindi po siya nakaka-produce ng offspring. Yun po yung parang kumbaga sa Tagalog ay yung po pagkabaog. Next naman to ay prostate cancer. Prostate cancer, common sequel to prostatic hypertrophy, a widespread problem in adult males. Cancer that occurs in the tissues of the prostate usually occurs on older man. Ito naman, ang prostate cancer naman daw po ay sakit po na kadalasang nangyayari sa mga tatay or mga adult na. Ano naman daw po yung prostatic hypertrophy. Ito naman daw po yung condition na kung saan ay lumalaki ng sobra yung prostate tissue na nagiging sanhi para magbara yung flow ng ihi ng isang lalaki. Next po. Diyan po sa picture, diyan po sa bandang kaliwa ng screen nyo, diyan po yung makikita na doon sa tinuturo nung
ng tinuturo ng kamay, yun po yung tinatawag na prostatitis na kung saan ito daw po yung prostate gland. Yun po yung namamaga na nasa ilalim po ng bladder. So, sa kanan naman po ay yung tinatawag nating urethritis na kung saan yung pong mapula na parang tubo, yan po yun, tinatawag nating urethra. Yan po yung namamaga sa lalaki. Okay, next po. Next naman po ay yung epididymitis. Yun pong mapula, yun po yung tinatawag natin na epididymis. Yun po yung nagdadala ng sperm. Tapos doon naman po sa kabila, sa kanan, ang orchiditis, ay yun naman po yung pamamaga mismo ng dalawang, nakikita nyo yung dalawang parang oval. Yun po yung itlog, namamaga. Next po. Erogenous zones. It refers to the parts of the body that are primarily receptive and increase sexually arousal when touched in sexual manner. Ito naman daw pong erogenous zones, ito naman daw po yung parte ng katawan ng parehas na lalaki at babae na kung saan kapag hinawakan po ay nakakataas po ng arousal o yung tinatawag natin na libog. Na kapag hinawakan po ay parang nag-intensify na mahipagtalik sa partner. Common zones daw po nito ay yung bibig, yung suso, genitals o yung ari ng bawat ari ng lalaki o babae, yung anus o sa Tagalog ay puwet, lieg, hita, abdomen, at saka paa. Thank you po. So, good day po. Ako po si Sairah ESPIRITU and ako po ang magre-report about human sexual behavior. So, what is human sexual behavior? Ito pong human sexual behavior dahil alam naman po nating lahat na humans are sexual beings. Meaning, itong human sexual behavior, pasok po dito yung activities, yung paggawa natin ng activities na nakakasatisfy sa ating individual sexual needs. And ito po ay nakaka-classify according to gender and the number of participants. So, what do we mean by gender? Ibig sabihin ay yung kung ikaw ay heterosexual or part of the LGBTQ group. And yung number of participants po, siya ay 3 lang. Una ay solitary, which means ikaw ay mag-isa or you're alone. And between 2 persons or in pairs. And the last one is group, in a group, which means that yung mga individuals na kasali sa activity na to ay more than 2 or 3 people and above. So, there are 2 major factors po sa human sexual behavior. First one is inherited sexual patterns and the second one is degree of restraint. So, what do we mean by inherited sexual patterns? From the term itself, inherited. So, sinasabi po dito na tayo ay gumagawa ng activity, ng human sexual activity dahil para po ma-ensure natin ang reproduction at saka para po tayo maging part ng each individual's genetic importance. Second one is degree of restraint. So, ang sinasabi po dito sa degree of restraint, ito po yung influences ng society sa atin or sa isang individual regarding sa kanyang expression of sexuality. So, ano ba ang sexuality? Ang sexuality po, ito po ay in simple terms po, or commonly known, sexuality is commonly known as our sexual orientation. This means that sexuality is our identity of whether we are attracted to the opposite sex or in the same sex. Next one is, so there are 2 types of behavior, of human sexual behavior.
First one is solitary behavior and the second one is social-sexual behavior. But let's focus po muna sa solitary behavior. Self-gratification. So, self-gratification it is most commonly known or mas kilala po siyang tawag as self-stimulation or self-masturbation or yung masturbation. Ito pong self-gratification na to ay usually takes place in private as an end in itself but can also be done in a social-sexual relationship. Meaning ito pong self-gratification, pwede po siyang bago po tayo mag-engage sa social-sexual relationship or social-sexual activity, pwede po natin gawing itong self-gratification first. And this is most frequent among the unmarried. So, bakit siya most frequent among the unmarried? Kasi po, bakit ka po magmamasturbate kung meron ka namang pwedeng kung meron ka namang partner na pwede kayong mag-engage in a sexual activity. 'Di ba po? And this self-gratification nga po pala ay it is most common in sa mga teenagers or sa mga bata po because tayo po ay nagagawa po to dahil sa curiosity. And this becomes less frequent or is abandoned when social-sexual activity is available. Katulad nga po nung sinabi ko kanina, why indulge yourself in self-gratification when you can indulge your sexual needs with your partner po. And ito po nga pala ay ang frequency po ng self-gratification ay nagva-vary sa tao, sa isang tao. Meaning kasi po 'di ba magkakaiba po tayo ng personality, attitude, since no person is the same. Yung pong frequency ng ating stimulation or self-gratification, ito po ay iba't iba. Halimbawa po ay si Juan po, si Juan ay madalas siyang mag-engage in self-gratification or self-masturbation kaysa po kay Pedro. Kasi kaya sila magkaiba ng frequency ng pagsa-self-gratify kasi po sila ay magkaibang tao. So, ito pong solitary behavior or self-gratification, ito po ay nagagawa natin because of 3 reasons. First one is when we are laden with guilt. So, when we are laden with guilt, we self-stimulate ourselves to distract ourselves po. We use self-gratification as a distraction. Next one is release from tension. So, halimbawa po, after work, after a stressful day, and dahil nga tense po ang inyong katawan, madalas pong ginagamit na solution po dito ay ang masturbation. Kasi po, hindi nyo kailangan ng ibang tao dito sa masturbation na to and nakaka-release po siya ng tension. Bakit siya nakaka-release ng tension? Dito po papasok ang third reason natin kung bakit tayo nagse-self-gratification. Because this is a source of pleasure. Kasi, bakit mo ba naman gagawin ang isang bagay or ang isang activity kung alam mo hindi ka magbe-benefit dito or hindi ka, wala kang makukuhang maganda dito or hindi ka sasaya sa ginagawa mo. So, fun fact po pala, ang self-gratification po ay mas effective po siyang mag-produce ng sexual arousal and mas madali nyo pong maaabot ang orgasm or mas madali kayong mag-orgasm sa pag nag-engage kayo in self-gratification kaysa sa social sexual gratification. So, bakit po? Kasi, mamaya ko yun, i-discuss sa social sexual behavior. Pero what do we mean by orgasm? So, ang orgasm po, ito po yung peak of sexual excitement natin. Or ito yung moment of greatest pleasure.
So ito nga po palang self-gratification. Ito ay ginagawa dahil humans are exposed to sexual stimuli. What do we mean by sexual stimuli? Ito po yung mga visual things like visual stimulation or bodily contacts na produce ng sexual arousal sa atin, and maaari din tayong mag-orgasm. Examples po nito ay panonood ng sexual videos, ganun po. Yun po ay example ng sexual stimuli. Next one is social-sexual behavior. Heterosexual behavior occurs between only one male and female. Pero hindi po sinasabi na ang social-sexual behavior ay ginagawa lang ng heterosexual people. Kasi mas common po kasi ang heterosexual activity kaysa po sa homosexual activity. Heterosexual, which means na male to female, and pag naman po sinabing homosexual activity ay yung same gender, halimbawa ay male to male and female to female. It usually begins in childhood and may be motivated by curiosity. May be motivated by curiosity and begins in childhood. So, ito po ay dahil po sinasabi po natin na ang humans ay sexual beings. Bakit sila naging sexual beings? Because humans are also curious beings. And itong social-sexual behavior or social-sexual activity, ito po ay ginagawa natin because of, yun nga, curiosity, or because of the pleasure it brings to us. So, physical contact involves necking and petting, is considered as an ingredient of the learning process and eventually of courtship and the selection of a marriage partner. So, ito po sinasabi ditong necking or petting. So, magkaiba po ang necking sa petting because ang necking, ito po ay to kiss, caress, and embrace, or yung passionate physical contact po na nangyayari lang sa neck and above po. Ibig sabihin, ito po ay hindi po nag-involve dito ang stimulation ng genitals or sexual intercourse. Ito po yung mga haplos lang, paghalik at pagyakap lang. While ang petting, ito po yung mas mature version ng necking. Because ang petting po, ito ay more sexual. Kasi ito pong sa petting na to, ito po ay ginagawa pag as a preliminary to coitus. And ito po ay yung sexual activity without insertion. Or ito yung sexual activity na sexual activity siya, pero hindi siya sex or coitus. Ito yung gives passionate attention to the parts of the body below the neck. So, kung ang necking ay neck and above, ang petting naman po ay parts of the body below the neck. Involves po dito yung pag-caress or yung paghaplos na mas sexual na po. And ito po ay ginagawa para po marating po ang orgasm or para mag-orgasm ka. So, yun lang po. Good day, everyone. I'm Dex Dave, BANTANG, and my topic is all about coitus. Coitus, the insertion of male reproductive structure in the female reproduction organ. So this word basically this word, in other words, this coitus is the sexual intercourse of male and female, and this is viewed by society quite differently depending upon the martial status of the individual. Next na po.
kind of coitus. First is premartial coitus, more likely to be toleration in Western society, but not encouraged if the individual intent regarded as an obligation in most societies. Next is ex- extramarital coitus, particularly by waves, is generally condemned and excuse me, and if permitted is allowed only under exceptional condition or with specific persons. Sunod po ay post-martial coitus. This is almost always ignored. Even societies that try to continue coitus to marriage recognize the difficulty of trying to force abstinence upon sexual experience and usually older persons. Next na po. Yan na. And this topic is physiology of human sexual response. This picture basically showing you the different stage or steps of human sexual response. And we have here the first stage, excitement phase. So during this excitement phase, you have this some kind of stamina, visual stamina, auditory stamina, and some kind of smell and even taste that getting you excited. For ang meaning ng visual stamina is our sense of eyes. Sense of eyes. Yung mga nakikita natin sa paligid like yung sa mga magazine, yung nakikita natin yung mga sexy pictures, macho, yung ganun. Yung nagiging excited tayo, ganun. And sa auditory naman yung mga naririnig natin. Alam niyo na yan. Manarinig, parang mga moan, yung ganun. And when there's some kind of simulation, for example is when there's a couple kissing each other, and this causes this first physiological response. At dito na magsisimula yung kagustuhan ng dalawa na may pagtalik. At dito na diniinit yung katawan, pagtaas ng blood pressure, and during this excitation, everything becomes hyperdilated of reproductive system. So penis becomes engorged with blood, and then the female uterus and vulva, all of this engorged with blood in order to prepare for intercourse. And doon na po tayo dadako sa second stage, and that is plateau phase. And so in plateau phase is highly engorged. You have all the different secretion, whether it's from male reproductive system and female reproductive system. Dito naman yung patuloy na iinit yung sa yung katawan, tapos ng dalawa nagtatalik, tas mas lalong gaganahan ng dalawa dahil sa bilis ng pagtibok ng puso, pagbilis ng paghinga, ganun. And next is tataas ang sexual pressure at pagtaas ng muscle tension dito. That leads to the third stage, and that is sexual climax. And in sexual climax, we have here orgasms. And orgasm which causes intense feelings of pleasure. And orgasms happen for both male and female. In male, we call it ejaculation. Ejaculation is a sympathetic response. Ang meaning naman ng sympathetic response is all generated for release of semen. And the semen is the liquid that contains sperm and other nutrients. And next, ano pa nga? Their orgasms usually accompany 8, 9. And it's much easier to have male orgasms than female, because female orgasms take much longer to do because it needs proper or much longer simulations. And next is, and last stage is resolution phase. Sa resolution phase, it is a step after the entire human sexual intercourse. After a man orgasms, it needs a break and have a time to recuperate or recover
recover. So this referred to resolution phase in order to readjust and recalibrate everything so the male semen will recover, will being reproduced again. But the unique about this phase, woman, female do not have this phase. So woman do not have this resolution phase. They don't need to take a break after orgasms because a long period of time, woman can have multiple orgasms, but man, in other hand, after their orgasms, they need some time to recuperate or recover their yun, yung yung orgasm. Thank you po. Yun na lang po. Nervous system factors. The sexual problem. Physiological problem relating to the way in which organism or bodily part functions. Physiological response to anger by breathing deeply. Ang example po nito ay yung pagbabalat po ng skin natin. Psychological problems affecting or arising in the mind related to the mental and emotional state of a person. The victim has sustained physical and psychological damage. And premature semen, a type of sexual dysfunction that occurs when man has an orgasm and releases or ejaculate semen sooner than he or his partner would like. Number 4. Erectile impotence. The inability to keep an erection firm enough for sex caused by stress, anxiety, or depress. Ejaculation impotence. It is the failure to achieve penile erection during intercourse. It may have either physical or psychological causes. Vaginismus. The body's somatic reaction to the fear of some types of vaginal penetration. Whenever penetration is attempted, the vaginal muscles tighten up on their own. Ito po ay wala pong control sa pag yung muscle na kumbaga humigpit, ganun po. Ito po ay nangyari kapag kayo po ay painless penetrative sex, yun. Ma'am, panex po. Panex po ulit. So, yan. May pakita na po kay ng unang slide. Yan, dadako naman tayo sa natural methods of contraceptions. Una, ang one po ay natural method. Natural method po is 99% effective. 1 hanggang sa 9 na babae sa 1 taon po ay pwedeng mabuntis. At kapag naman po artificial methods is 99% effective. Kapag po kayo ay, yung injection po na tinatawag nila is Depo-Provera injection. Yun po ay matatanggap nyo or makukuha nyo kapag every 3 months. Every 3 months po sa mga health center nyo po sa mga barangay. Ganun. Thank you po. so yan, dadako naman tayo sa natural methods of contraceptions. First, yan, the abstinence involves refraining from sexual intercourse and is the most effective natural birth control method, considered the most effective way to avoid STI or sexual transmitted infections. Itong si abstinence, ito daw yung sinasabi na ito yung pinaka magandang family planning o mas mabisa para mas mapigilan ang pagbubuntis ng isang babae. Halimbawa, si Maria at si Juan, dahil gusto nila na hindi na sila magkaroon ng anak,
Ang gagawin nila upang mapigilan o hindi na magkaroon pa, o hindi na mabuntis si Maria, hindi na sila magtatalik o hindi na sila magkakaroon ng sexual intercourse. Ito daw ang paniniwala nila dito si abstinence na ito yung mas magandang way para mapigilan natin mapigilan natin ang pagbubuntis ng isang babae. Ito yung hindi na natin pakikipagtalik sa ating mga kapartner. Yan. Second is the calendar method, also called the rhythm method. It entails withholding from coitus during the days that the woman is fertile. Ito yung tinatawag nating 3 days before at 3 days after. Ito yung calendar method na 3 days before, pwede na ulit mabuntis ang isang babae. 3 days before ang kanyang period o ang kanyang regla, pwede na at nakipagtalik siya, maaaring may posibilidad na siya ay mabuntis. At 3 to 4 days after ng kanyang regla at nakipagtalik siya, fertile na ulit siya. Ibig sabihin, ay may posibilidad na siya ay mabuntis. Halimbawa, si Maria, ang kanyang period ay Webes. Safe siya makipagtalik ng Linggo kasi Lunes, Martes, Merkoles, fertile na daw siya. Fertile na si Maria noon eh. Bawal siya makipagtalik noon kasi may possibility na mabuntis siya. At 3 to 4 days naman, at after ng kanyang period at nakipagtalik siya, pwede na ulit siyang mabuntis. Kaya, ang isang babae, pwede lang siya makipagtalik sa kanyang kapartner at para maiwasan ang pagbubuntis niya, kailangan niyang sundin yung 3 days and 4 days before and after period. Sunod, ito yung basal body temperature. Ito indicates the woman temperature at rest. The changes in temperature of a woman before and during the day of ovulations serve as the basis for this method. Dito naman si basal body temperature, sinasabi dito na ito yung hindi normal, yung temperature mo. Ito yung nagbe-measure ng temperature mo kapag ikaw ay mataas daw ang temperatura mo, ikaw ay buntis. Pero hindi naman sinasabi ni basal body temperature na ito yung sundin. Ang sinasabi lang ni basal body temperature na kapag hindi normal ang temperature ng isang babae, ito yung nagiging sintomas o ito yung nagiging sign na buntis ang isang babae. Pero kay body temperature lang to kasi yung sign kasi daw na buntis ang isang babae ay mataas ang kanyang temperatura or mainit ang ulo. May mga sign na ibinibigay ang babae kapag siya ay buntis. Halimbawa nan, mainit ang ulo, tapos nagsusuka, tapos hindi pa normal ang temperature niya. Hindi kagaya nung siya ay hindi pa buntis. So si basal body, hindi po ito sinasabi na, hindi naman porket mataas ang temperature, may buntis ka na. Sinasabi lang ni basal body na, kapag malalaman mong buntis ka, kapag ikaw hindi normal yung temperature mo, malalaman mo naman sa sarili mo yun eh. Okay, the second reporter is? Cervical mucus method during evaluation, this is thin and watery. It also exhibits the property or spin barcate wherein it can be stretched up until 1 inch and slippery. So, lahat naman ng babae ay mayroon ito. Madulas ito at nababanat. Sa mga babae, common nila itong nakikita sa kanilang underwear. So, may pagkakapareho ang itsura nito sa hilaw na itlog. Ang pagkakapareho po at texture ng cervical mucus ay nagbabago habang papalapit po sa ovulation. Tas kapag ang katawan po ay naglabas ng isang itlog, posible po na mabuntis. So, ayun, next slide po. Symptothermal method, a combination of PBT method and the CM method. Woman records the temperature every morning and takes note of changes in her cervical mucus. Ito po yung isang way na magandang pagpipilian para sa may mga paniniwala na may sumasalungat po sa ibang paraan ng birth control. Dapat siya umiwas sa pakikipagtalik after 3 days simula nung tumaas ang kanyang temperatura at pagkatapos ng pagbabago ng kanyang mucus. Next slide po. Ovulation detection uses the over-the-counter kit. It requires the urine sample of woman. So, ito yung ginagamit ng mga kababaihan upang makatulong sa pag-predict kung kailan mabubuntis o lumabas yung itlog. Parang ang example nito ay may pagkakahawig sa
pregnancy test po. Ayun. Next slide po. Coitus interruptus, one of the oldest methods that prevent conception, couple still goes with it, but the male withdraws the moment he ejaculates to emit the spermatozoa outside the female reproductive organ. Tinatawag din itong withdrawal method of contraception. So, ang goal nito is to prevent yung pagpasok ng sperm sa vagina para hindi din mabuntis. So, this is one way to prevent pregnancy nga. But, meron din itong disadvantages na kapag nagkamali si boy and girl, posible na magkaroon ng fertilization, and some couples also feel that the withdrawal method is nakakagambala sa kanilang sexual activity. So, yun lang. Thank you po. Next reporter. So, artificial methods of contraception. Ang artificial methods of contraception po, kung may natural methods tayo, syempre may artificial methods din tayo. Ang artificial methods of contraception po, ito po yung paggamit natin ng mga products, process, procedures, and practices na gumagamit tayo ng artificial or unnatural means para hindi tayo mabuntis or to prevent pregnancy. The first one is oral contraceptives, also known as pills. The oral contraceptives contain synthetic estrogen and progesterone that suppresses the follicle-stimulating hormone and LH to prevent ovulation. So, ang oral contraceptives po, ito ay one of the most common artificial methods of contraception po. Ito po ay yung paggamit or pag-inom ng mga babae ng pills to prevent pregnancy. Ito po ay yung pag po umiinom kayo dito, yung pong ito pong synthetic estrogen and progesterone, ito po ay binablock niya po yung it blocks or it stops the release of eggs from the ovaries. And ito pong hormones na to, follicle-stimulating hormone and LH, ito po ay safe niya pong nasastop ang ovulation. So, para po sa mga first-time users po na gagamit or iinom ng oral contraceptives or pills, yung po, dapat po, iinom po kayo ng pill sa first day nyo po ng menstruation. Halimbawa po, nagkameron po kayo ng linggo, dapat po, sa araw na din yon, dapat po uminom na po kayo ng pill. Pero halimbawa po, nagkameron po kayo ng linggo and hindi po kayo nakainom ng pill, dapat po ay iinom kayo ng Monday, pero you should wait for 7 days before engaging in sexual activity. And yung most famous or common pill in the Philippines po ay yung trust pill. And ang advantage naman po nitong pag inom po ng oral contraceptives or pills ay you can still engage in sexual activity even when you're on the pill po. And there is almost 99% na hindi kayo mabubuntis. Kasi po, may possibility pa din po tayo na mabuntis kahit po nagpipills na kayo. Next one is transdermal patch. This contains both estrogen and progesterone, and one patch should be applied every week for 3 weeks on the upper outer arm, upper torso, abdomen, or the buttocks. Ito pong transdermal patch, ito po ay para po sa ibang tao, ito po yung pinaka-comfortable po na artificial methods of contraception. Kasi, ito po ay hindi po kayo nag-i-intake, wala pong tinuturok, wala pong pinapasok, dinidikit lang po siya sa katawan nyo. And ito po ay, yung effectivity po nito ay, magiging effective lang siya from 8 to 24 hours. And pag naka 24 hours na po, yun na po yung peak levels niya.
Kaya lang po, ito po ay matagal po siya kasi ito po ay absorption through skin. You absorb the progesterone and estrogen from the skin po. And one thing po, pag po halimbawa ay naglagay po kayo ngayon sa upper outer arm nyo, dapat po ay the next time na maglalagay kayo, hindi na po doon. Iibahin nyo na po dapat. Kasi po, you should apply it in different places in different weeks. And, sabi po dito, dapat po hindi po kayo nag-a-apply ng transdermal patch every 4 weeks or on the 4th week. Kasi dito po magaganap na yung inyong mens or yung menstruation period. Ang disadvantage lang po nitong paggamit ng transdermal patch ay pwede po kayong magka-rashes, skin irritations, and etc. Ang advantage naman po nito ay 99% effective po siya in most cases, pero nagiging 91% effective lang kasi iba't iba po yung epekto niya sa iba't ibang tao. And pwede po pala kayong mag-engage in sexual activity kahit nakagamit po kayo ng transdermal patch. Third one po is the vaginal ring. This silicone ring releases a combination of estrogen and progesterone, and when inserted into the female reproductive organ, it surrounds the cervix. So, ito pong vaginal ring, excuse me, it is made of silicone po, which means it is soft po and hindi siya matigas. So pag pinasok nyo po siya sa inyong vagina, hindi po siya ganun kasakit kasi siya ay made of silicone lang. And ito po ay it stops the ovaries from releasing an egg each month, and natitikin niya din po yung fluid around the cervix na nagre-resulta po sa paghirap ng pagpasok ng sperm sa cervix and pag-meet ng sperm sa eggs ng babae. Tapos, pag po gumamit kayo ng vaginal ring, it remains inside you for 3 weeks, and pagdating ng 4th week ay kailangan nyo na po siyang alisin kasi magaganap na po ang inyong mens or magkaka-menstruation period na po kayo. And sa paggamit po nito, kailangan po halimbawa po, you should pick a date and change it on that date too. Halimbawa po, ngayong November 11, gumamit po kayo ng vaginal ring. Kailangan po, ang next na palit nyo na nga po, kasi syempre, you'll remove it on the 4th week, right? So, ang next na paggamit nyo ulit ng vaginal ring should be on December 11. Same date lang po. And, ito po ay, ang advantage po nito ay 99% effective po siya. And, you can still engage in sexual activity while wearing vaginal ring or kapag ang vaginal ring ay nasa loob nyo. So, kasi po, kaya pwede kayong mag-engage in sexual activity po. Kasi, ito naman pong vaginal ring ay dun po siya sa sabi nga, it surrounds the cervix. And for sure, hindi naman po pag nag-engage po kayo in sexual activity, hindi naman po siguro aabot sa opening ng cervix yung reproductive organ ng lalaki. Kaya lang, ang disadvantage po ng vaginal ring, syempre pag po may pumasok po sa inyo, ito po ay hindi po comfortable or uncomfortable. So, yun lang po yung disadvantage ng vaginal ring. Pag pinasok nyo siya at nilabas nyo siya, ito po ay uncomfortable para sa babae. Yun lang po. Next reporter na po. Thermal plants. There are two rod-like implants made with etonegestrel, desogestrel,
and progestin, and is inserted under the skin of female during her menses. Ito po yung bakal na bakal na nilalagay sa babae para po hindi mabuntis. Tapos tumatagal po ito ng 1 to 5 years. Yun po. Next po. 1 to 5 years. Hormonal injection. A hormonal injection contains medroxyprogesterone, a progesterone, and usually given once every 12 weeks intramuscularly. The injection causes changes in the endometrium and cervical mucus and can help prevent evolution. Ang medroxyprogesterone daw po ay isang progesterone, isang anyo ng progesterone, at ang female hormones na tumutulong sa pag-regulate ng evolution, the release of an egg from an ovary and menstrual periods. At ito din daw po ay nakatutulong upang gamutin ang mga kondisyon like absent or irregular menstrual periods. Ang intramuscular po is given by needle into the muscle. For example, is into the skin, into the below the skin, or into the vein. Tapos yung injection po ay nagkakos ng changes sa endometrium at cervical mucus daw po. Tapos at nakatutulong din daw po ito upang maiwasan po yung pag-abot ng sperm sa egg cell, or maiwasan po yung pagkabuntis ng girl. Next po. Next is intrauterine devices. A small T-shaped object containing progesterone that inserted into the uterus via the female reproductive organ. It prevents fertilization by creating local sterile inflammatory condition to prevent implantation of the zygote. The IUD is fitted only by physicians and inserted after the woman's menstrual flow. The device can be effective for 5 to 7 years. Yun nga daw po, na dito na po. Sinabi nga po daw po dito na ang intrauterine device daw po are a small contraceptive devices that are inserted into the uterus or womb po ng buntis, ng babae, to prevent pregnancy, and ito daw po ay effective for 5 to 7 years. And ang IUD daw po IUD daw po ay dapat konsulta ng isang physician or a person with experience or knowledge about medicine like doctors. Tas ito daw po ini-insert lamang after ng woman menstrual flow. Yun lang po. Next po. Chemical barriers. Chemical barriers is also protect against infection by pathogens. They destroy pathogens on the outer body surface, lining, sweat, mucus, tears, saliva, and breast milk all contain antimicrobial substances such as the enzyme, lysozyme that kill pathogens, especially bacteria. Next po. Diaphragm. It is the thick muscular partition that separates your thorax from your abdomen. A barrier that fits over the cervix and prevent pregnancy is an example of a diaphragm. Thank you po. Cervical cap. Ang cervical cap po ay same lang po siya ng diaphragm, but it is made of soft rubber and fitted on the rim of the cervix. Ang pinagkaiba lang po niya sa diaphragm is parang mas dome-like shape siya kaysa sa diaphragm, tsaka meron siyang hawakan pag kukuhanin na siya. So mas madali siyang gamitin kaysa sa diaphragm. Pine-prevent din daw po nito yung pagpasok ng sperm dun sa bahay bata ng babae in order to prevent pregnancy. Next po. Next po is male condoms. A latex and synthetic rubber that is placed on the reproductive organ of male or the penis. It traps the semen, preventing it to enter the reproductive system.
So katulad po ng cervical cup, pre-prevent daw po ng male condoms yung pag-enter ng sperm cell sa bahay bata ng babae in order to prevent pregnancy. Ang shape po ng condom is like para po siyang tubo na sa dulo ay parang meron siyang medyo maliit na space na kung saan doon po mapupunta yung semen ng lalaki. Para kasi pag wala yung parang space na yon, maaring sumabog yung male condom. Kaya maaring salip na hindi mabuntis yung babae, baka mabuntis pa lalo. Kaya nilagyan siya ng parang space dun sa unahan, kaya para dun sa semen. At hindi lang po yan. Ang cervical cup po tsaka male condoms, pati na rin po yung female condom, meron po silang substance na kung tawagin natin ay spermicide. Kung meron tayong tinatawag na pamatay sa insekto na insecticides, meron din po tayo sa pamatay sa sperm na spermicide. Next po. Next po is female condom. Similar po siya ng male condoms. Ang pinagkaiba lang po, siya po ipapasok sa vagina. Hindi po siya yung male condoms ilalagay natin sa ari ng lalaki, pero ang female condoms po ipapasok po natin siya sa babae. Usually bound by 2 rings. Magkabilang dulo po yung rings na yon. Yung unang ring, which is yung maliit, yung medyo rubbery. Yun yung ipapasok natin sa loob. Tapos yung outer na yung kabilang dulo na may ring, yun po yung nasa labas. Na kapag tapos na yung nag-ejaculate na yung lalaki, pwedeng yung outer ring na lang yung hilahin para makuha yung inner ring. Ganun rin po ang purpose nun para makulong po yung sperm ng lalaki in order to prevent pregnancy. Next po. Surgical method. During vasectomy, a small insection is made on each side of the scrotum. The vast difference is then tied to block the passage of the sperm. Yan po dun sa drawing na nasa may bantang kaliwa nyo po ay ari po ng lalaki. Doon po yun pong pinutol na tubong yun po yung vast difference kung saan puputulin po yun para po ma-block or hindi po hindi na makalabas yung sperm dun sa itlog ng lalaki para hindi na siya makabuntis. Sa babae naman po, which is yung nasa kanan, ganun rin po, parang yung fallopian tubes, yun po yung pinuputol para yung egg cell ng babae hindi na siya mapunta dun sa urethra na halimbawa mahinog yung itlog ng babae, hindi na siya makakapunta dun sa urethra. Yan. Na ang tawag naman po dun sa babae ay ligation, tubal ligation. So hindi po dahilan yan para hindi po pag ang lalaki at babae po ay nag-undergo ng surgical methods na vasectomy at tubal ligation, pwede pa rin po sila makipag-intercourse. Pero hindi na po sila mabubuntis or hindi na po sila makakabuntis. Pero mag-aano pa rin po sila ng pleasure na kadalas yung nangyayari sa mag-partner. Ang lang po hindi sila mabubuntis or hindi makakabuntis. Yun lang po. Thank you. So yun again, once again, we are the group 1. So before kami po mag-end, magpapakilala po muna ulit kami. I am Kazandra GARCIA together with my team. Buño Maria Denple. Del Mundo Junior. ESPIRITU Sairah po. GRAVAN Jasel po. Bantang Dex Dave po. So yan, thank you everyone and God bless. Bye-bye!